kanin dito, syempre. Hindi pa tapos yung bahay. Kakabit na yan, Jade. Makakabit na yan. Jade. Uy! Makakabit na yan. Okay. Hindi ako pinapansin ng puto. Masyado ka snobbish. So, guys. Welcome back to the channel. And welcome back to the vlog. Yeah. Mamaya natin check yung ano. Yung sakyan na gusto ko pangita sa inyo. Ay. Ayan na. Ay nako. Let's do this. So, dahil dyan, Ferrari na lang tayo ngayon. Okay. Gawin natin yung wo-obo. Wo-obo. Ano yung wo-obo? Wotso-botso. So, it's Ferrari day na lang. Dapat BMW day para tipid. Pero syempre, kaya mag-start. Eh, yung charger natin, hindi pa siya, ano, lobat na. So, bukas na tayo mag-BMW. Dito muna tayo sa Ferrari. And syempre, I want you guys to feel the sounds. Woo! Always and forever, my best sounding car. My. Okay, maraming mas magandang sound dito. Pero for me, this is my best sounding car. So, titiretso sa inyong shop. I-make down si Kamasel. Then, let's see kung ano magagawa natin ngayong araw na to. Because this will be another day, another vlog. And I'll see you guys sa traffic update. And this, guys, is for all the dreamers. Just keep dreaming, guys. Just keep dreaming. 15 years ago, I told myself, someday, my life will change. And you know what? That someday is now. Before, wala akong pera. Wala akong, alam mo yun, I don't have anything. I don't have a car. Nagko-commute ako. Kailangan kong bilangin yung nasa palad ko para alam ko kung may pamasahe ako. 15 years ago, I had this someday na babaguhin ko yung buhay ko for me and my family. I discovered Front Row 10 years ago. And now, alam mo yun, 15 years ago, I live in Tondo. Nakatira sa squatters area. Wala akong masasabi, marami akong natutunan sa Tondo. Malaking pasasalamat ko at nagpapasalamat ako sa mga magulang ko dahil they brought me up like this, na they trusted me sa mga desisyon ko kasi never ko naman silang pinag-isip buong buhay ko. I never get into drugs, hindi ako umiinom ng alak. Ngayon hindi na ako naninigarilyo. I just want the best for me and my family. 15 years ago, may iyak ako kasi sabi ko, I'm getting older, pero wala pa rin nangyayari sa buhay ko. 15 years ago, sinisisi ko yung mga tao sa paligid ko kung bakit ako ganito kasi pinanganak ako na mahirap. Naiinggit ako dati sa mga bata na pinanganak na yung mga magulang nila mayaman, kukuha nila yung mga gusto nila. Pero little did I know, the biggest surprise of my life is just around the corner. Nalaman ko na sobrang ganda pala ng upbringing ng mga magulang ko sa akin. Na hindi mo kailangan magkaroon ng mayamang ama o mayaman na nanay o mayamang mga magulang para makuha mo yung pangarap mo. Kailangan mo lang talaga is magkaroon ka ng mindset na kaya mo kasi gusto mo. I just wanted to thank Front Row for the life that I have and millions of people na kasama natin sa Front Row na nagbago yung buhay. 15 years ago, I'm nothing. 15 years after today, I think I'm something. Now I live in my dream house together with my dream girl. Now I'm driving all my
dream cars, and I have my financial freedom. I don't need to go abroad. Kung pupunta man kami, magbabakasyon, hindi magtatrabaho. Now, nakakasama ko yung family ko when and where I want. And maybe, pwede makuha yung buhay na to. If you can trust the process. If gusto mo mag-front row, tutulungan kita. If not, pursue your dreams with what you want at kung ano yung ginagawa mo. Okay? I'll see you guys sa shop. Tapos na tong Golf, guys. Ayan, wide body. Tignan mo kung gaano kalapad. May available tayong rims. Wide body. For any types of cars. Ayan, ginagawa lang tong bumper. Then we're all set. We're good to go. Oh, yes. Pero syempre, okay na yung Ferrari natin. Wala na mga angat-angat sa foil. And let's go home. So guys, pauwi na tayo ngayon pero magwi-withdraw muna tayo kasi may kailangan ulit sa bahay. Maliit lang naman, pero magwi-withdraw muna tayo and then that's the time we'll be going home. Ano to? May batong malaki? Ano to? Ah, may basura. Ingat-ingat mga kapatid, ingat-ingat! So guys, ayun, magwi-withdraw muna tayo. Siyempre, kaakibat natin ng front row sa buhay natin. Front row changed my life and it can change yours. So guys, if you want to change your life, message mo lang ako dyan sa tatlo na yan. 18 years old and above, 15,000, 30,000, 45,000. Kapatid, it's a multi-million pesos business. Million of people ang nagbago buhay. Thousand and thousand ang mga tao na millionaire na ngayon dahil sa front row. And I'll be teaching you how. Okay? See you guys pag nakapag-withdraw na tayo. So guys, bago natin i-review sa 20 natin, nag-withdraw muna tayo ng 100,000 ulit para sa, syempre sa house ulit. Hindi naman tayo mag-withdraw nang wala namang pagkagagastosan eh. So, this for the house, 100,000 for this week. Para sa sweldo and ibang materials dito sa bahay para matapos na to on November. It will be all good. 100% na yung bahay natin, guys. So, on to the next na mangyayari yung araw na to. Okay? Kung gusto niyo na malita po na malaking kitahan protocol, guys, for front row. Front row lang to. Ako mismo magtuturo sa inyo. 15,000 to 45,000 pesos para makapagnegosyo ka ng malaki. Hindi to on dick to cart. Hindi yung benta-benta lang. Guys, maraming paraan na ituturo ko sa iyo para kumita ka ng malaki. Okay? See guys. So this is it, guys. What I hate and what I love about my Bentley Continental GT Convertible. First, hindi siya kasing loud ng Ferrari in terms of street presence. So ibig sabihin, pag dumaan siya, hindi siya kasing sporty ng Ferrari. Yung kapag wow, wala, hindi ganun yung pagkawa, unless yung pagkawaw factor niya, unless you know it's a Bentley. Kumbaga parang literate ka na parang shit, it's a Bentley, 'di ba? And second, mas low key siya. So hindi siya ganung katakaw tingin kasi pag nakita mo siya, it's just like a big car na two-door na convertible na dumadaan and it's black. Third, Bentley is one of the cars that I have na sobrang lakas sa gas. Hindi siya yung V8, it's a V12 engine, WV12. So, medyo malakas talaga siya sa gas. Meron siya mga 2 to 3 kilometers per liter if you're lucky. Kapag ka medyo traffic, baka 1 to 2 liter, kilometers per liter siya. But, that's yung mga hindi ko masyadong gusto sa kanya. Fourth, may wear and tear talaga yung air suspension niya. Sa mga hindi nakakaalam, naka-stock talaga air suspension ng Bentley. So, for me, had the chance to replace the air suspension twice or thrice. One air suspension cost around 150,000 pesos. So, apat, mga 600,000 and I changed it twice. And medyo money pit siya in terms of sirain yung bubong niya kasi. Hindi ko alam dun sa GT. I used to have a GT sa Dubai. Suspension din yung problema niya. It's always air suspension. Pero in this one, yung bubong. Napagawa ko na siya ng medyo maraming beses. Sa mga nanonood sa akin ng vlog for the longest time, alam nyo na pinatow ko siya mula Alabang papunta rito sa Manila na nakataas yung bubong niya. Hindi siya tumuloy. So, yun yung mga ayaw ko dito. Ano naman yung mga gusto ko dito sa Bentley natin? First, since it's a V12, it has 600
horsepower. So medyo mabilis talaga siya lalo sa rektahan, lalo pag nag-sports mode ka. Second, smooth siya. Sobrang smooth niya. Alam mo yun, nag-glide lang siya. Ganun siya kaano, ganun siya kasarap i-drive. Ang sarap niyang i-long drive, ang sarap niyang maski city drive or province, pwedeng-pwede siyang gamitin. Third is syempre yung comfortability niya. Kasi the comfortability of the Bentley, since naka-air suspension siya, sobrang sarap. So, may mga bisita tayo. Yan. Sobrang sarap ng ano niya, ng comfortability niya. Para ka nasa bulak. Tapos may sports mode siya, nabababa siya. Tapos kapag so, mabilis ka na, nasa mga 60 ka na or nag-80 ka na, meron siyang retractable wing na automatic. So yun yung ano, yun yung gustong gusto ko sa kanya. And fourth, syempre, yung itsura niya. Ayan. Yan. So, ano pa? Fifth, siya yung mga tipo ng auto na medyo executive siya talaga. So kapag ka ikaw is medyo may mga big deals ka o mga meetings ka, I think pang negosyante itong supercar na to. It's a luxury supercar kung tawagin nila. Dumating yung time ng 2013, which is yun yung ano niya, it's the fastest luxury car in the world. So yun yung mga ano ko, yun yung mga gustong gusto ko dito sa Bentley na to. And come on, drive natin siya para malaman natin kung gaano ka-comfy. In regards sa interior, yan, ito yung interior niya. All red. Red. Yan mga all red yan. Tapos piano black. Pareho nun sa Rolls Royce ko nun. So, meron, isa sa mga gusto ko sa kanya is meron siyang vacuum. So, kapag hindi mo siya masyadong nasara, yan, kusa siyang sasara. So, yun. This interior cockpit of my Bentley. Okay, I need to service now. Yan, so kailangan na siya magpa-change oil ulit. Then, ito siya. Yan. Okay? So, let's drive this beast out. So, pag dinaride mo siya, ay, sorry. Ay, huwag tayong mag-sports. So, pag dinaride mo siya, yan. Sobrang komportable niya. Alam mo yun, kahit ihataw mo siya, you won't feel na you're in a supercar. Para ka nasa sedan, para ka nasa Mercedes-Benz, para ka nasa Rolls-Royce. Bentley is the next big thing besides the Rolls-Royce dahil nga sa komportabilidad niya. So, yan. In regards with this, may diamond stitching siya. Red interior. I think this called bucket seats pa rin. Pero luxury bucket seats siya. So, yan yung mga sobrang nakaka... Alam mo yun, sobrang sarap dito sa kotse na to. Yan. Alam mo yun, kahit may mga lubak, kahit may mga, alam mo yun, humps, hindi mo siya mararamdaman. Kung gusto mo siyang itaas, you can do it. Kung gusto mo siyang ibaba for sports, you can do it. Mararamdaman mo lang na kapag ka, ano ka, kapag mararamdaman mo lang yung wrath niya kapag ka naka-sports mode ka. Which is, gagawin natin dito. Okay? So, excuse me po. So yan, tatry natin mag-sports mode dito. Pero ingatan natin kasi marami rin mga nagbabike. Yan. So yan yung ano niya. So try natin mag-sports. Oops. Try natin mag-sports. So hindi ko alam kung narinig niyo yun guys. Pero yun yung ano niya. Yun yung wrath niya. Kapag ka naka-sports siya, medyo mas umuugong siya. And I'm thinking, kung imamuffler na ito, pero I think hindi. Kasi mas gusto ko siya ng elegante lang. Para meron ako isang supercar. Dalawa lang naman supercar. Kung maka may isa akong supercar. Dalawa lang naman yan. Para meron ako isang supercar na mabilis, supercar level, pero tahimik lang. So that's the Bentley Continental GT Convertible. So that's the vlog for today guys. Hope you guys enjoyed the vlog. Don't forget to like, subscribe, and turn on the notification bell. Jumpstart ko muna to. And always remember, basta chubby, yummy. We are chubby, yeah. Let's do this. Peace. So what's up guys? Gusto mo ng buhay na meron ako? Gusto mo ng kotse yung dinadrive ko? Gusto mo ng success na meron ako? Guys, I've been making millionaires for the past 10 years. And now, I decided to create more. If you wanna be part of my team, kapatid,
pinakamaliit na investment na makikita mo na pwedeng kumita ng milyon ang papakita ko sa'yo. 6,000 pesos, 15,000 pesos, 45,000 pesos. That's all you need para maging successful sa front row. Guys, I made a couple of millionaires, like 1,000 millionaires from OFW, gamer, businessman, any walks of life. Basta gusto mong maging successful, PM mo ko. Maliit na puhunan, malaking kitahan. With that, guys, let's move on with the vlog.